Good morning mga kapuroy. Ngayon nandito tayo sa Andalus. Kukuhain lang natin yung yung sasakyan, yung malaki. Kasi magkakarga tayo ng yung washing ng pinaka big boss. Kukuhain namin doon sa Ubhor. Ngayon iiwan ko muna tong sasakyan ko dito. Kasi hindi naman kasya dito sa sasakyan ko eh. Kaya yung isang mga sasakyan yung gagamitin ko. Kaya let's go. Sasakyan ko. Ayan o. Maliit lang siya. Ito yung gagamitin natin ngayon. Ito. Purlon. Kaya ayaw ko mag-drive nito kasi parang purlon eh. Parang karga na ng patay. Kaya ito yung gagamitin ko ngayon. Pagkuha ng washing machine. Okay. Kuhain lang natin susi doon sa loob ng restaurant. Let's go. Abo! Ayan nga mga kapuro, yan dito na sa akin yung susi. Ayan o. So yung sasakyan ko iiwanan ko lang muna dito. Kuhain ko lang yung bag ko kasi yung bag yun lagi yung kasama ko. Ayan, bag. Hindi na ako siguro magsapatos. Ayan ang bag. So ililipat natin dito sa docker. Hindi ko alam kung ano yung aircon nito. Ayan pala yung loob ng docker. Ayan, maluwag. Kaya kasya na dito yung washing machine. Maliit lang naman yun eh. Ayan, lock na natin. So ayan. Ayan, maluwag. Kaya kasya na dito yung washing machine. Maliit lang naman yun eh. Lock na natin. So ayan. So ayan nga mga kapuroyan, dito na tayo sa loob. Ayan. Medyo mabaho lang ng konti yung sasakyan. May sigarilyo. Hindi tayo. Ayan, bubuksan natin. Walang kung saan yung ito. Ito. Ito nga yung upuan. Tsaka yung side mirror. Ayan. Tapos i-start natin. Ayun. Tapos parang konti. May kupil. Parang ang liit ko. Meron tayo. Ayan. Baho. Mga kapare, yung baho ng sigarilyo yung putang ng sasakyan na to. Yung kasi nito yung gumagamit na ninigarilyo, kaya yung baho. Yung nakabakasyon ngayon. Kaya ito lang gamitin natin. Tingnan mo natin ang dumi. Linisin lang natin yung ayan ang dumi. Ayan, may tubig dito. Saan tayo? Saka makita ng amo eh. Makita ni Big Boss, ang Big Boss, sabihin ng dumi. Ako papagalitan. Kahit basa-basain lang natin. Dumi. Ayan. Ayos na yan. 1 hour later. Washing machine na kukuhain namin. Lalagay lang namin sa labas. Ayan. Ito yung pambalik natin.
Kakarga na natin. Kung makikita nyo. Sasarado na natin. Uy! Wala yung susi ko sa ngayon. Nandito pa yung susi ko siya. Ayan mga puro, sasarado na natin. Isa hindi pa muna. Kasi ito yung pakapuro yung ano. Maganda dito kasi beach to eh. Ito tayo ng ano, dagat. Malapit dito sa dagat eh. Ito yung beach ni Amo. So punta tayo sa dagat. Hawak lang na ng tubig. Kahit tubig lang makahawak tayo. Ayos na. Siyempre maganda naman tayong view dito. Kaya lang bawal ditong picture eh. Kasi may nakaano dito eh. Naka beating shot. Ayan mga kapoyo. May karay-kay. Ayan o, puri ganda ng tubig o. May isda o. Ayan. Ang ganda ng tubig. Paano kayo na yung tubig? Kita nyo ba? Ayan. Malinaw yan. Ayan o. Tsaka linis o. Ayan. Sarap paligo eh o. Puti ng tubig talaga. O. Ang linaw. Ayan yung mga yate nila o. Lalaki. Ayan. Uwi na tayo. Pinatingin ko lang sa inyo yung dagat. Ayan, uwi na tayo. Ayan yung yate. Yate nila o. Ayan. Yan yung yate. Dami. May yaman kasi dahan tao dito eh. Ayan. Yan si kabayan oh. Naglilinis. Kabayan yan eh. Proy. Ayan. Maganda yung view dito. Kaya. Mga proy, hanggang dito na lang. Dito na tapusin yung video ko. Maraming salamat. Bye bye.